up mga man? I'm back again with another video. It's your boy Arjana. And today, kasama ko ang bebe. And so, po-photoshoot kami para sa debut niya. Wala nga lang daw handa. Pero debut pa rin niya yun. Yaman na. Taro lang naman. Dito. Alvin. Mga napicturean ko na yan. Pakita ko na lang sa vlog mamaya. So, cellphone vlogs muna tayo at gamit ng camera. Wala akong maliit na lente. Hindi ko... What's up mga man? Ay ka naman sa vlog kung tagal mong wala. Bebe. Imik naman. Ambag naman. Shout out kay ano. Ano yun? Imik ng sala. Ano yun? Shout out kay... Imik ka ng sala. Wala na. Saan ka harap? Diyan? Paborito mo na yan eh. Pangit naman dito. Doon mo ako pinag-share. Dito ha. Doon. Doon ha, sa pababang yun. Doon nga tayo ngayon. Hoy, ang init na doon. Doon nga tayo. Hindi ha, may bahay. Doon na nga tayo ngayon. May ano sila? Ayan o. Ba't ako lang pinapahita mo? Oo. Iyawan. Sobrang ano naman na ito. Puti. Ayun na. Mo. Ay, nakaitim mo ka eh. Dapat nag-itim mo ka din. Amuta mo boy. Tama. Nasaan? Nasa kabila pala. Harap sila ako. So, maya na lang ulit. So, what's up mga man? Manood muna kayo sa aming photoshoot. Tamang puno, tripod muna tayo. Tabi-tabi puno, no? Hi. Kita tayo doon kanina. Ikaw lang di kita masyado kang mababa. Yan. Naon lang po ito eh. Marikit. Oh, sa'yo. So, kamusta kayo dyan mga tals? Alam ko medyo matagal tayong di nakapag-vlog dahil sa mga trabaho nating malupitan. Sa sobrang tagal ko nang di nagbablog. Sa sobrang tagal ko nang di nagbablog, nagibading na ako. So papakita ko sa inyo yung ano, na nagpunta kami sa sa Lemery. Lemery lang. Okay. Lemery para bumili ng computer. So hindi ko na video yung pagbili ko ng computer, pero may video ako nung papunta doon. Tapos nag-video lang din ako sa daan. Tapos yung binidyo ko sa daan yun, tapat mismo ng bahay nila. Dahil magkaaway kami noon. Inaasar ko siya. Break na ha. Break daw, hindi ha. Hindi makita. Papakita na natin. So ito yung clip na yun, yung papunta kami. 2,000 years later. Finally, bibili na tayo ng computer. Itong computer na to, alam nyo na, sponsor by our titas. So, sa mga tita ko dyan, sa Italy, and dito sa Pilipinas, super thank you. At saka pala sa tito, thank you. Hindi ko na babanggitin para secret. Samahan nyo ako sa aming journey papuntang Lemery, kasi sa Lemery kami pupunta. Kasi ayaw na mama sa Batangas kasi madami daw doon case baka rin. So, punta na kami Lemery para mas safe, and yun na. Mabibili na namin ng computer. Napapalit dito. Yan, dyan. Kasi kawawang kawawa na yan. Kasi gagamitin din namin to sa homeschool namin ni Bibi pag mag-online class kami. And yung computer magagamit naman namin sa
trabaho, and syempre, para tigisin na rin kami ni Bibi. Kasi pag gusto ko laptop, pag gusto ko computer, pwedeng kami magsalita ni Bibi. So, further ado, kita-kita na lang sa biyahe. Baba. Dito na kami. Saan? Mamaya na. Doon muna tayo, baka maraming tao. Mama. So, diretso na kami sa doon, southbound. Kaya na lang. Babo. Kaya. Ay. Parehas pa tayo ng Reyes ah. Okay, mag-selfie kayo sa inyo kay Sir Thomas. Reyes Pam. Ayaw nga. Ay, Ma'am Pat. Reyes, pag saan mo mag-selfie kayo, send mo kay Sir Thomas. Ibigay din sa parabol yan, sabi. Mga to. Ano na eh, 25k na ano nun eh. Oo nga. Grabe. 20k pala. Plastic mo. Plastic mo. Baka gusto niyo milk tea o, tapos San Pascual. Sa may Phoenix. Yan o. Warm passes. Guys, subscribe na si Kim. And yun. Ayos ba? Wala pang isang segundo dito. Nakita nyo na yun. And yan. Ang aking specs ng computer ko ay i5 with 16 GB of RAM and naka 120 SSD at 1 TB hard drive, tapos naka 710 graphics card. So sa may mga graphics card dyan na 1060 o pataas na for sale kahit second hand, chat nyo ako, message me, and usap tayo. Kailangan ko mag-upgrade ng GPU dahil 710 lang ako. So, tapos baka may mga gusto dyan magregalo ng RGB na pan, natanggap din ako. RGB na pan, baka naman natanggap ako. Kung may gusto magbigay, natanggap ako, okay lang din. Tapos hindi pala naka-record. Charot, ayun na, 4 minutes. Tunay. Yes. Oh, din naka-record. Alam, hindi naka-record. Wala, ibabato ko yung cellphone. Try mo. Dito pala ako sa medyo malayo para hindi masyadong kita ang aking tagyawat. Watch me web. Oh, dito mo sinasabi mo. Okay naman, naka-record. Ano, saan tayo sunod? Ambag naman! Hindi na, ambag. Salita. Shout out na lang. Okay, shout out mo. Okay, shout out ka dyan. Shout out mo ngayong ate. Nanonood naman yun. Kailan ulit tayo magkikita? Siguro, Pasko na. Huwag naman gayon. Sa birthday mo. Siguro. Ang tagal, next month. Oo, walang magagawa. Saan? 21? Paano ako ba? Ano pa iba? Dahil lang ako. Ikaw talaga. Sa birthday ko na lang. Anong gusto mong regalo sa birthday mo? Ay, ikaw. Ha? Ikaw. Ari ka yun. Dali na. Ikaw. Kayo, ano maganda ibigay dito? Hindi naman pwede dito make up. Time. Tapos kasi gaganda. Time? Tarilo. Sige, bigyan ka Tarilo. Bigyan ka ng oras. Para sa. Tama. Talaga? Mainit na. It's cute. Pakit nga.
Parang sa mga nagbablog, uso yung yung pangit yung boyfriend tapos maputing cute ang naiibig na. Hala, naputi lang yun ay. Yung maputi lang. Tapos pangit ang boyfriend. Tapos ako pangit, ikaw maputi. Sinabi ka na yun ay. Hindi nga, uso diga. Halos ganyan naman nakikita ko eh. Tamo, si Kong. Or ba't si Joy Sampoli? Johnny Boy. Eh si Jason na may sadyang na. Maganda kasi ang ina ni Joy Sampoli. Maganda din naman ang ina ko. Maganda din naman ang ina mo. Pangit lang ang gumawa. Okay. Pangit ako. Hindi, makulit. Sobrang kulit. Ako, init na init mo din. Ikaw Hindi ka sa kabila. Lipat. So, yun na lang. Hanggang dito na lang tayo mga tolls. Salamat sa mga nanood. Salamat naman sa mga umabot dito. And mag-subscribe na kayo sa aking channel. Sabihin mo. Like, share, subscribe, and turn on the post notification para updated ka sa mga bagong video natin. So, bye-bye!